this heart channel. So for today's video ay magda-diet na naman tayo. At ang naisip kong diet ay, yes, egg and apple diet challenge for 3 days. So gumawa ako ng meal plan for 3 days. Bale, ang breakfast, lunch, and dinner natin ay pare-pareho lang. Kapampangan. Pare-pareho. Ay, bibinataan ba? So, ang breakfast, lunch, and dinner natin ay pare-pareho lang na 1 hard-boiled egg and half of apple. Ang pinagkaiba lang po guys ay sa breakfast ay with coffee, black coffee. And then, sa dinner naman po ay with hot tea. So, nasa inyo kung anong gusto nyo, kung black tea, green tea, or kung ano pa man po yan. Basta tea. Wag lang iced tea. Basta hot tea. Okay? Then guys, yung apple, pwede rin naman kahit buo yung kainin nyo. Kasi, kahit maubos nyo yon ay low calories pa rin naman po siya. And guys, ang diet pala na to ay hindi siya pang long-term diet. Lalong hindi po siya pwede sa mga mabibigat po ang trabaho. Pwede lang po ito sa mga merong light activities everyday. Kasi guys, pag mabibigat yung trabaho, tapos ganitong diet gagawin mo, sobrang wala ka ng power nun. Sobrang wala ka ng energy nun. Manlalata ka. So, mas importante pa rin yung health mo. Kaya, kain lang. Okay? Disclaimer lang guys, hindi po ako expert or professional dito sa diet na to. At lalong-lalo na pong hindi po ako doktor, dietitian, or nutritionist. Gusto ko lang pong i-try itong diet na to at gusto ko lang pong i-share sa inyo kung effective ba or hindi. Kaya sana panoorin niyo po ng buo itong video na to. And tara na, mag-start na tayo. Let's go! Breakfast natin, half of apple, 1 hard-boiled egg. So guys, bago kumain, uminom muna po tayo ng isang basong tubig. Guys, eto na po ang ating egg breakfast, lunch, dinner. Overcook na naman.
breakfast, lunch, dinner. What? Bakit ganito? Anong nangyari? Nabasag. It's okay. So, ito, itabi natin para mamaya. Hi guys, good morning. So, i-check na natin ang ating timbang. Isa pa. Yay! Yeah guys, effective! Wait lang, pakita ko sa inyo. Hello guys! Nakita nyo ba? Effective! I'm so happy! Happy! I really like this diet. Char! Nakita nyo ba guys? Effective itong diet na to sa akin. Pero yun nga lang, hindi pwedeng yun lang kakainin ko sa araw-araw. So nakakagutom siya. Actually hindi. Hindi siya nakakagutom. Kaya lang kasi everyday yun lang kinakain mo, parang mauuta at mauuta ka. Uulitin ko lang guys, hindi po ito pang long-term diet. Pero sa mga nagda-diet dyan, pwede ito kahit mga 1 week, pwede nyo tuloy. Kasi ako, 3 days lang talaga yung diet challenge ko eh. Kasi sa 3 days pa lang naman makikita mo na kung may resulta. Pag nakita mo maganda yung resulta, may nabawas sa timbang mo, pwede mo siyang ituloy for 1 week. Pero pag nakita mo after 3 days at wala pa rin nagbago sa timbang mo, wag mo na ituloy. Lipat ka na sa next diet mo. Pero nasa inyo pa rin yun. Kasi kayo magpa-plan yan eh. Kasi katawan nyo yan, kayo nakakaramdam kung okay ba to diet na to o hindi. And inuulit ko lang guys, hindi po ito pwede sa may mga mabibigat na trabaho. Kasi po, pag mabigat na po ang trabaho mo at ganito pa rin po ang kakainin mo, talaga pong manghihina ka at magugutom ka. Baka maapektuhan pa po ang inyong trabaho kasi napaka-low ng energy nyo at medyo, alam mo yon yung hindi ganun kabilis parang ako ngayon, hindi ko maisip-isip. I mean, hindi ganun kabilis basta hindi ganun kabilis yung utak mo. Basta yun na yun. Gets nyo na siguro yun. So, ayun guys. Sana nagustuhan nyo itong video na to. And, kung may tanong po kayo, comment lang kayo sa baba. And please don't forget to like my video, subscribe my channel, and click the tiny bell button para sure na updated ka sa mga bago nating videos. So again, this is Ivy. Thank you for watching. God bless and I heart you. Bye!